Whew! Lansa. Meron nagtanong sa amin kung meron ba kaming fish oil na hindi masyadong malansa. You have come to the right place. Meron kaming Nature's Bounty odorless fish oil. Ayan yung actual bottle. Yan. So yung merong iba kasi na ayaw mag-take ng fish oil sa kadahilanan na babaho daw yung hininga nila o mag-aamoy malansa. Kaya nagawa itong odorless fish oil dahil sa concern nyo na yan. Itong Nature's Bounty fish oil, yun yung actual bottle, this is one of our best-selling odorless fish oil dito sa Clover Alley. Ito ay nakukuha lang sa Costco wholesale. Saka ang kinaganda nito, enteric coated siya. Yan. So, ibig sabihin na enteric coated, meron siyang special coating para walang fishy burps o mag-amoy malansa. At ang kinaganda nitong fish oil ay 1,400 mg siya. At naglalaman siya ng 647 na EPA and 253 na DHA. At i-highlight ko din ha yung source of fish niya. Walang tilapia. Ito.